Magandang araw po mga ka-Airrides. Ito po yung daan galing ng Iriga City papuntang Ocampo, Camarines Sur. Maganda po duman dito kasi maganda po yung kalsada at napakaganda po ng mga tanawin. Pagdating nyo po ng Ocampo sa may crossing, pag kumanan po kayo, yung pupunta po ng Goa, Lagunoy, Karamuan. Kapag nagkaliwa naman po kayo, yung papunta po ng Pili, Naga City. At kapag dumiretso naman po kayo, yan naman po yung papunta ng Hibiscus Camp.
maraming salamat po sa lagi nyo nga panonood. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe, and God bless us always.